Nag-aaral ng Uzbek. Paksa ng aralin, imbakan sa kusina. Oziq-ovqat idişi. Lalagyan ng pagkain. Kişilik kutusu. Baunan. Oziq-ovqat paketi. Supot ng pagkain. Muzlatgich paketi. Supot sa freezer. Oziq-ovqat plyonkasi. Plastik na pambalot. Alyuminiy folga. Pambalot na aluminyo. Omborxona. Paminggalan. Oshxona shkafi. Kabinet sa kusina. Oshxona tortmasi. Drawer sa kusina. Oshxona javoni. Estante sa kusina. Ziravor javoni. Lagayan ng pampalasa. Paket qisqichi. Clip ng supot. İdiş yuvish suyuqligi. Sabon panghugas ng pinggan. İdish yuvish mashinasi vositasi. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. İdish yuvish mashinasi. Makinang panghugas ng pinggan. İdish gubkasi. Espongha panghugas. İdish chotkasi. Sipilyong panghugas ng pinggan. Tozalash chotkasi. Sipilyong pangkuskus. Qattiq gubka. Pangkuskus. İdish quritgich. Patungan ng pinggan. Oshxona rakovinasi. Lababo sa kusina. Rakovina filtre. Salaan ng lababo. Qogos sochiq. Tuwalyang papel. Tozalash lattasi. Basahang panlinis. Tozalash salfetkalari. Wipes na panlinis. Tozalash spreyi. Spray na panlinis. Purkagichli butilka. Bolt ng spray. Rezina qalqob. Guantes na goma. Axlat qutusi. Basurahan. Axlat paketi. Supot ng basura. Qayta ishlash qutusi. Basurahang pang-recycle. Kompost qutusi.
Lalagyan ng compost. Süpürge. Walis. Kürekçe. Pandakot. Pol lattası. Basahan sa sahig. Kişilik kutusu. Kagaz saçık. Alüminyum folge. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.